sikip ng parking. Okay, so yun guys, another day, another drive na naman tayo. Ngayon ay Lunes. Punta tayo ng ano guys, punta tayo ng Toyota Pasig kasi tumawag na yung insurance na may stocks na daw sila na ano, yung sa tail light na nabasag, kaya ano, nilagay yan. Tapos next na tayo. Yan, dito pala yung tubig ko. Okay, so punta tayo ng BGC tayo daan guys. Hindi na tingin sa BGC. Okay, let's go. Madulas. Madulas yung brake ko guys. Yay. Kuha mo na ako ng buwilo dito. Yan. Sure ball na yan. Diba? Saan punta mo? Akala ko nakaalis ka na. Saan punta mo? Biling ulam. Tara. Sawaya ka. Kaso no, Yes. nagbablog Ay, ako eh. nagbablog ka? Okay lang. Okay ka lang dyan? Kasya ka ba? Ka-starba ka. Sige lang yan. Hi guys. Magpakita ka sa vlog ko. Para maraming viewers. Hindi siya natutumbaya? Hindi, yan yung ginagamit ko eh. Well, lapit mo talaga. Ano Pag ba? kumita ka, baka naman ha. Guys, may kasama pala ako dito na ano, manager namin. Guys, baka naman ha. Eh, paano ba yan? Sa ano, baba ka naman dito? Kasi bahay ka talaga yun, pinasakay mo pa. Diretso ako na ano eh. Oo nga pala no, tungiw. BGC ako eh. Kaya na at least dito na ako. Oo nga pala, diretso nga pala yun. Punta ako ng ano, BGC yung daan ko yun. Ang cute ng bata oh. Oo nga, Amerikano yata yeah. Ilang ano ko yan nagaganyan? Ha? Ilang araw na? Na, May 1 week, 2 weeks ka na. nagbablog? Mga 2 weeks pa lang siguro. Ay, wow. Para 1,000 makikita. subscriber na. Pero malayo pati. Malayo pa na. Kaya, Malayo pang bubunuin mo. Kuya, Oo. dito na ako. Pwede na ako dito? ha? Pwede na ako dito? Ako ano ka dyan oh. Doon na lang sa tawid. Oh, sige, sige. Star boy, no? Sa tawid na lang or ikaw? Sige, ka lang. Sa tawid na lang. Gusto mong bumaba dito? Hindi, kuya. Alanganin din, no? Kaya mo na. Sa tawid na lang. Hindi naman malayo naman eh. Sure ka? Oh, okay. Sensya na sa star boy yan, ha? Ingat. Oh, ikaw ang ingat yan. Baka ha, baka naman. So yun guys, si Ate Cha yung kasama ko sa office. Shout out sa'yo Ate Cha Duran. Okay, dito na tayo sa ano ba to? Street ba to? Paseo. So kaliwa tayo dito sa Paseo. Papunta ang BGC. Kaso wala pa akong tanghalian. Tunggods na. Yung schedule ko sa ano guys, sa Toyota 10 AM, yan oras na, alas 11 na ako kasi gawa ng nagpaano pa ako sa medical ko. Nagpa-medical pa kasi ako eh. Maganda kayong ano dito, walang traffic oh. Yan lang, hindi umabot.
Tawid tayo ng ano guys, Makati Ave. C5 Cubao, Baclaran. Dito tayo sa C5. Pag alam mong nasa C5 ka, papa C5 ka, dito ka na, huwag ka nang magpalipat-lipat pa. Kasi dalawa kasi yan eh. Nung una nalilito ako dyan, dalawa yan oh. Cubao tsaka Bonifacio. Dito tayo sa Bonifacio C5. Yan, dalawa yan oh. Yan, ano tayo guys, pa-BGC na tayo. Ito yung ano, Kalayaan flyover. Bonifacio. Pwede ka naman dumaan dun sa C5. Actually pa C5 nga tayo, pero dito yung alam ko na daan eh, sa Bonifacio, sa may BGC. So BGC tayo. Walang yan na billboard na yan. Ayun guys, BGC na tayo guys. Yan yung St. Cloaks. Yan o, BGC. Maganda dito guys pag gabi. Kasi yung ano, yung mga building dito may mga ano ba? May mga ilaw. So guys, dito pa rin tayo sa 32 Street ng BGC. Papasokin ko muna to. Sige, pasok ka. Yan. Ayan guys, dito tayo sa may ano, Pasig. Market guys. Sa right side. Diyan kami dati nag-event. So dito tayo sa Pasig. Patiros, Pasig. Okay. Pagbalik tayong Makati guys, dito pa rin daan natin, dito sa kabila. Dito na tayo guys, pasok na tayo ng Toyota. Ayan. Sir? Ano po sa insurance po? Anong transaction sa insurance, sir? Yung sa naka ano na, schedule na, tumawag na sila. Ano to, sir? Iwan mo na? Hindi, hintayin ko po. Hintayin nyo, hindi nyo iwan. Hindi po. Ano bang tama? Yung sa tail light. Okay, thank you. So guys, park daw ako dito. Hanap tayo ng parking ngayon, may lumabas. Pero ayaw
ako dito kasi mainit. So guys, dito na ako sa Toyota. Ayan. So ang gagawin ko ngayon, kasi naka lunch break pa yung mga empleyado nila. Ang gagawin ko ngayon guys, mag-ano lang ako dito. Kakain lang muna ako, tapos antay ko ng 1 oras. Kasi alauna pa yung ano nila eh, yung balik nila. Isang chicken tinola. Service pa. Ito na pinakbit. So yun guys, chicken tinola with pinakbit. Kain tayo guys. Sarap. So yun guys, tapos na akong kumain sa taas. So hinihintay ko na lang yung matapos yung sasakyan. Tawag naman daw sila pag tapos na. So waiting tayo dito guys. Mamaya update ko kayo guys. So update guys, tapos na ako dito sa Toyota. So ano na ako, release na ako, out na ako. So ito nga pala yung yung unit. So dati basag to, ngayon okay na oh. Uy, bago na. Ito yung basag dati. Pandarin ko lang guys, tapos na ako dito. So ito na yung pinalit, bago na. So drive mo na ako, biyahe mo na ako papuntang Makati. Update ulit mamaya.